aso sa buong mundo. Number 10, Afghan Hound. Ang aso na to ay nagmula pa sa bulubundukin ng Afghanistan at hinihirang din itong isa sa mga pinakamagandang aso sa buong mundo. Pero itong makinis na balahibo at kulot na buntot, masyado ring napaka-demanding ng aso na to dahil kinakailangan to ng masusing pag-aalaga para ma-maintain ang kagandahan ng balahibo nito. Kinakailangan lang naman ng araw-araw na pagsuklay ng buhok nito dahil nga naman mabilis lang itong magusot. Ang mga aso na to ay pwedeng mamuhay ng 10 o hanggang 14 na taon at mapapagastos ka din talaga sa kalagayan ng kalusugan nito. Madalas nagkakaroon sila ng sakit sa mata tulad ng cataracts at hypothyroidism o paglaki ng thyroid glands. Ang pagpapagamot ng kondisyon na ito ay pwede namang umabot ng halos $3,000. Kaya ito rin ang dahilan kung bakit mahal ang aso na to. Sa kabuuan, ang presyo ng aso na to ay nasa $7,000 o 350,000 pesos. Number 9, Pharaoh Hound. Tinatawag itong rabbit dog sa lengguwaheng Maltese dahil nga naman ang Pharaoh dog ay madalas na ginagamit sa pangangaso ng kuneho sa Maltese Islands. Napakatalino ng mga aso na to at napaka-aktibo din. Madalas sila ay nasa 20 to 25 kilograms ang kanilang kabigatan. Ang breed ng aso na to ay pwedeng mamuhay ng hanggang 11 to 14 years at napaka-sensitibo din nila sa ma-stress na buhay. Kapag kasi nai-stress ang aso na to, maaari itong magdulot ng digestive at neurotic issues sa kanilang kalusugan at aabutin to ng halos $1,500 kapag papagamutin ito. Pero ang kagandahan naman sa breed ng aso na to ay dahil sa kanilang genetic makeup. Napaka-loyal nilang aso at pwede silang i-train ng maayos para sa pagprotekta ng pamilya o kaya sa importanteng tao. Ang aso na to ay may presyo lang naman ng $7,500 o 375,000 pesos. Number 8, Dogo Argentino. Original na ginagamit ang aso na to sa pangangaso. Dahil sa malalaki nitong muscles, ang Dogo Argentino ay isa sa mga pinakamahal na aso sa buong mundo. Dahil kasi sa mga malalaki nilang katawan, kaya nilang pumatay at mangaso ng mga baboy damo na madalas makikita sa South America at Asia. Unang brinid sila noong 1928. Ang pangunahing ninuno ng mga Dogo Argentino ay ang extinct na Cordoba Fighting Dog at ang Great Dane. Dahil din sa kanilang kakaiba at pagkawal ng aso na to, illegal ang pagkakaroon ng breed ng aso na to sa United Kingdom, Colorado at New York City. Madalas silang pwedeng mamuhay sa tagal ng 12 to 14 years at karamihan sa kanila ay nagkakasakit ng hip dysplasia at pagkabingi. Maaari naman itong gamutin sa presyo ng $1,600. Gayunpaman, kapag hindi mo ipapa-exercise ang aso na to araw-araw, tumataas ang tsansa na magkakaroon pa to ng mas malalang sakit. At syempre, tumataas din ang halaga ng pera na kailangan mong gastusin. Umaabot ang presyo ng aso na to ng $8,000 o 400,000 pesos. Number 7, Canadian Eskimo Dog. Ang Canadian Eskimo Dog ay isa sa mga pinaka-rare na aso sa buong mundo at kasalukuyan na hinaharap na nito ang extinction dahil halos 300 na aso na lang nito ang natitira sa buong mundo as of 2018. Pinakilala ang aso na to sa North America mula pa sa Siberia noong 1,000 taon na ang nakalipas at tuluyan ng bumababa ang kanilang bilang simula noong 1960s. Ang dahilan kung bakit bumababa na lang ang kanilang bilang ay dahil sa pag-imbento ng snowmobiles at dahil din sa Royal Canadian Mounted Police Dog killings noong 1950 hanggang 1970s. Ang nasabing Canadian Police na to ay nakapatay ng halos 20,000 na Canadian Eskimo Dogs. Sinasadya nila ito para mabawasan talaga ang mga bilang nila at sa kasamaang palad, tuluyan na hindi na ulit nakarecover ang breed ng aso na to. Ang breed ng aso na to ay madalas nagkakasakit ng gastric torsion, entropion, kung saan ang mga takip ng mata nito ay tumitiklop ng mag-isa at hindi din nilang kayang mamuhay sa init at nagkaka-arthritis din sila. Sinasabi din ng mga Eskimo Dogs ay napaka-territorial at madali lang silang nagugulat kaya hindi sila mainam na gawing family pet lalo na sa pag-aalaga ng mga maliliit na bata. Ang presyo ng aso na to ay pwedeng umabot ng $8,750 o 437,000 pesos.
kung bakit nasama sa lista na to ang isang common breed ng aso. Hindi naman silang kadalasan na mahal na bilhin dahil madalas ang kanilang presyo ay nasa $1,500 o 75,000 pesos lamang. Pero tumataas ang presyo nito dahil sa mga health issues na dinadanas nito. Ang breed ng aso na to ay may mataas na tsansa na magkaroon ng sakit na pwedeng mangyari sa isang aso. Kaya dahil dito, mataas din ang singil ng mga pet insurance para sa mga breed ng aso na to laban sa iba. Ang mga nagmamayari ng Rottweiler ay nagbabayad din ng humigit $300 o 15,000 pesos para lang sa mga insurance ng mga aso na to. Ang kanilang lifespan ay mas maiksi din laban sa mga ibang aso. Sila ay nasa 8 to 10 years lamang pwedeng mamuhay. Gayunpaman ang breed ng aso na to ay mainam na gawing family pet dahil sa kanilang loyalty at pagkamasunurin na ugali sa kanilang mga owners. Ang presyo naman nito ay maabot sa $9,000 o 450,000 pesos. Number 5, Asawa. Isa ito sa mga pinakabagong breeds ng aso noong 2019 at isa ding sa mga pinakamahal na aso sa buong mundo. Mula sila sa West Africa, sila ay kadalasang ginagamit bilang hunting dogs at kamag-anak din nila ang Middle Eastern at South Indian Hounds. Ang breed ng aso na to ay nakapambihira din sa North America. Pero kahit ganun, unti-unti na itong nagiging sikat sa karamihan at na-recognize na din ito ng AKC o American Kennel Club noong 2019. Dahil sa pagiging natural na hunting dogs, ang mga asawa ay mabilis na gumagaling sa mga sakit at may konti lang naman na conditions tulad ng epilepsy at water disease. Ang average lifespan ng asawa ay nasa 12 to 15 years kapag pinapakain ng high quality dog food at araw-araw na exercise. At dapat mo ding malaman na nag-e-exercise lang sila kapag nakikita nila ang kanilang amo. Kaya siguradong papayat ka talaga. May presyo lang naman ng aso na to na umaabot ng $9,500 o 475,000 pesos. Number 4, Tibetan Mastiff. Ang dambuhalang aso na to ay nagmula pa sa kabundukan ng Tibet patungo sa Amerika. Ginagamit ang aso na to noon bilang pumoprotekta sa mga tupa laban sa mga lobo, leopards at oso. Ang mga lalaking Tibetan Mastiff ay pwedeng umabot ng bigat hanggang 150 pounds at kaya nitong tabuin ang ilan ng mga bababangis na hayop. Kahit madalas man silang ginagamit bilang guardians at protectors, napakamahal din naman nilang i-maintain kaya unti-unti na silang nababawasan. Ang breeds ng aso na to ay napaka-alerto at siguradong poprotektahan ang pamilya mo nang hindi nagdadalawang isip. Ang mga Tibetan Mastiff ay madalas ding napakamalusog pero may mga pagkakataon na sila ay nakakaranas ng hereditaryong conditions tulad ng hip dysplasia, hypothyroidism at sakit sa mata. Umaabot din ang presyo nito ng hanggang $10,000 o 500,000 pesos. Number 3, Chow Chow. Ang mga Chow Chow ay mula pa sa Northern China at isa din sa mga pinakaluma at pambihirang breeds ng aso sa buong mundo. Sa katunayan, mura lang naman ang pagbili ng isang Chow Chow, pero halaga ng pera na magagastos mo para sa pag-alaga mo dito ay hindi pa natatapos doon. Kailangan mo pa itong gastusan ng pagkain, yung mamahalin na pagkain, veterinarian check-ups, parlor at health issues. Maaari kang abutin ng $11,000 o 600,000 pesos sa buong buhay nila. Kinakailangan din nila ng palagiang exercise tulad ng 4 o mahigit pang walks araw-araw. May katigasan din ang ulo ng aso na to kaya nakakapekto ito kapag nagtitraining ka at relasyon ng aso at may-ari nito. Ang primary health issues na dinadanas ng Chow Chow ay eyelid entropion, hip and elbow dysplasia, allergies at thyroid function. Ang kanilang lifespan ay nasa 8 to 12 years lamang pero mas higit pa ito kapag naalaga nito ng maayos. Number 2, Lao Tchen. Kilala din ito bilang Little Lion Dog. Ang Lao Tchen ay nagiging sikat sa mga Europeans simula pa noong 500 years na ang nakalipas at mula pa ito sa France. Isa din ito bilang pinaka-rare na aso sa buong mundo noong 1973 kung saan 65 na lang ng aso na to ang natitira sa buong planeta. Sa kasalukuyan, meron na lang na 300 aso na to ang nare-register kada taon sa buong mundo. Ang Lao Tchen din ay isa sa mga pinaka-aktibong aso. Napakamapaglaro din nila at ginagawa silang perpektong alaga ng pamilya at kabataan.
Kaya dahil dyan, kinakailangan din nila ng malaking atensyon mula sa tao. Nagiging malungkot din sila kapag iniiwanan ng mag-isa sa tagal ng panahon. Kahit hindi man itong pinakamahal na aso sa buong mundo, ang mga maliliit na aso na to ay napakamalusog naman. Kaya hindi ka na mangungutang para mapagaling lang sila sa kanilang malalang sakit. Ang problema lang sa kanila ay ang gastos para makabili ka lang nito. Pero mukhang sulit naman ang pera mo kapag ang loud siya ng bibilin mo. Dahil pwede silang mamuhay ng 13 to 15 years. Umaabot din ang presyo nito ng hanggang $12,000 o 600,000 pesos. Number 1, Samoyed. Ang umangkin na number 1 bilang pinakamahal na aso sa buong mundo ay ang Samoyed na nagmula pa sa Siberia. Ang pampihirang breed ng aso na to ay kilala dahil sa mabait, mapagmahal at madaling mapasaya na ugali kasama na ang kanilang nakangiting mukha. Ang pinakamahal na aso na to ay may kakayahan na tumakas sa bahay at maglakbay ng daang-daang kilometro. Kaya kung may balak namang mag-alaga ng isa nito, siguradong talian mo talaga to. Napakatalino, mahilig makipagkapwa at napakakulit din ng aso na to na kinakailangan ng matinding pag-aalaga. Kaya ginagawa silang perpektong aso para sa pamilya at mga bata. Kahit napaka-rare naman ng aso na to, kinakailangan din nila ng medical na pag-aalaga katulad ng mga ibang aso. Sila ay kadalasan na nagdadanas ng mamahaling sakit tulad ng corneal dystrophy, autoimmune condition at cardiac disorders na pwedeng gamutin sa halaga ng $5,000. At ang hinihintay ng lahat, ang presyo ng aso na to ay pwedeng umabot ng mahigit $14,000 o 700,000 pesos. Cha-ching!